Hello mga ka-Wiggle, welcome back to our channel. Sino si Richard at ngayon ay magmumukbang po ako ng Jollibee Overload Cravings. Meron tayo ditong Chicken Joy, may Jolly Spaghetti, meron din tayo ditong palabok, fries at may hamburger din po tayo. May peach mango pie at meron din tayo dito yung pinakabago nilang cookie caramel sundae. At meron tayo ditong soft drinks at meron din tayong gravy. So bago po tayo magsimula, mag-pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigay niyong biyaya sa araw na to. Sana po lahat ng nangangailangan ng tulong ay matulungan niyo po. Ito po isamat dalahin ko sa inyong buktong na anak na sa Kristo namin tagapagligtas. Amen. Yan, so hugas na po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Nasubo po. Spaghetti po. Sarap. Po tayo ng ketchup.
Palabok. Sige na po.
General po yun. Excuse me po. Wow. Harap.